Ang daan bilang ng kumpirmadong kaso lumobo pa sa mahigit 4,000. Canada at Germany kapwa kinumpirma ang 2 kaso ng bagong coronavirus na mula sa China. Defense Team US President Donald Trump binaliwala ang mga pasabog ni dating National Security Advisor John Bolton. Itinuloy ang presentasyon ng kanilang depensa sa impeachment hearing. US military kinumpirma na bumagsak ang isa sa kanilang mga eroplano sa eastern Afghanistan. Ako si Ben Bernaldez, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng ating mga balita, pumalo na sa 106 katao ang namatay dahil sa bagong coronavirus na lumalaganap sa China. Ayon sa National Health Commission ng China, nasa 4,515 na rin ang kumpirmadong kaso ng coronavirus mula sa dating 2,800 kaso. Mayroon ding 7,000 hinihinalang kaso at inaantabayanan pa ang kumpirmasyon. Una rito, ipinagpaliban muna ng China ang pagsisimula ng spring semester sa mga paaralan at universidad dahil sa pangamba sa outbreak. Kaugnay nito, mahigit 100 ng bansa ang mayroong kaso ng coronavirus, kabilang na ang mga nakumpirmang kaso sa mga pasyente sa Canada at Sri Lanka. Nagkukumahog na ang Estados Unidos at iba pang bansa para i-repatriate ang kanilang mga mamamayan na nasa ground zero ng virus epidemic sa lungsod ng Wuhan na isinailalim na sa lockdown. Ito ay matapos pumalo na sa 106 ang nadoble pa ang bilang ng mga kumpirmadong nahawa ng sakit na mahigit na sa 4,500. Ang nakamamatay na virus ay pinaniniwala ang nagmula sa wild animal market sa lungsod ng Wuhan. Kaugnay nito, isinailalim na ng pamahalaan ng China sa lockdown ang Wuhan at iba pang lungsod sa Central Hubei Province. Dahil dito, tinatayang nasa 50 milyong katao ang natrap sa mga nasabing lugar, kabilang na ang libu-libong dayuhan. Nag-anunsyo naman ang Estados Unidos at Japan ng kanilang plano na ilikas ang kanilang mamamayan sa pamamagitan ng chartered flights. Kinumpirma ng Canadian Health Authorities ang unang kaso ng nakamamatay na coronavirus mula sa China. Ayon sa mga otoridad, nagpositibo ang isang pasyente sa virus at maging ang kaniyang asawa. Gayunman, hinihintay pa ang final confirmation ng National Lab sa Winnipeg kung talagang positibo ang asawang babae ng pasyente. Samantala, nasa 20 katao sa Canada ang minomonitor na posibleng nahawa ng virus. Magugunit ang isang 50 anyos na lalaki ang dumating sa Toronto noong Enero 22 mula sa Wuhan, ang epicenter ng epidemic. Kasalukuyan itong ginagamot at nasa isolated roon sa isang ospital. Kasama rin niyang bumiyahe ang kanyang asawa sa Wuhan at pinaniniwala ang nahawa rin ng virus na ngayon ay sumasailalim sa self-isolation. Nakumpirma na rin ang unang kaso ng nakamamatay na coronavirus sa Southern Bavaria region sa Germany. Ayon sa Bavarian Health Ministry, isang lalaki sa Starnberg region ang positibong nahawa ng bagong coronavirus at nasa isolation ward na ito. Hindi na nagbigay ng karagdagang detalye ang Health Ministry kung paano nahawa ang pasyente ng virus. Subalit, tiniyak na ito ay nasa maayos ng kondisyon. Samantala, inabisuhan na rin ang mga taong nagkaroon ng kontak sa pasyente tungkol sa sintomas ng sakit, hygiene measures at transmission channels. Pinag-aaralan pa ng World Health Organization kung maaari ng may pasa ang nakamamatay na coronavirus sa panahon ng incubation period at bago pa lumabas ang mga sintomas ng sakit. Ang nasabing virus ay nakapagdudulot ng pneumonia-like acute respiratory infection. Tinawag na itong 2019 NCOV na ayon sa UN Health Agency, tinatawang 200 hanggang 10 araw ang incubation period ng virus.
Ang nasabing virus ay nakakatulad din ng Severe Acute Respiratory Syndrome o SARS na ikinasawi ng daang-daang katao sa mainland China at Hong Kong noong 2002 at 2003 at pinaniniwalaang nagmula rin sa wild game trade. Ang bagong virus ay pinaniniwalaan ding nagmula sa mga hayop na ibinebenta sa Wuhan market. Nagsimulang kumalat ang sakit sa mga tao bagamat hindi pa malinaw ang talagang paraan ng transmission nito. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Innovation, digital disruption, globalization, startups, micro, small, and medium enterprises, as well as large corporations, all face interesting challenges in the market today. Peek into the world of exciting opportunities and partnerships to drive growth with the latest business news and information. We are open for business. Join the conversations to create a more vibrant environment for entrepreneurship. Catch Open for Business every Saturday from 5 to 6 p.m. Open for Business, from vision to action. ASEAN in Focus, Monday to Friday, 2 to 2:30 p.m. What's up, everybody? Just like snow in Las Vegas being a rare thing, so are opportunities in life. So whenever they come around, seize the moment. Tune into Digital Nest on Tuesdays and Thursdays at 7:30 p.m. only on Net 25. I'm Ahmed Santos, your EBC correspondent, always one with 25. Peace! Hello, Digital Nesters. Thanks so much for watching this video. Make sure to give it a thumbs up and don't forget to subscribe to watch our future features. Net 25 available in the Middle East on OSN. Binaliwala ng defense team ni US President Donald Trump ang mga pasabog ni dating National Security Advisor John Bolton. Sa halip, ipinagpatuloy ng defense team ang kanilang presentasyon ng kanilang kaso. Nauna rito, ibinunyag ni Bolton na nais ni President Trump na i-freeze ang Ukrainian military aid hanggat hindi iniimbestigahan ng Kiev ang kanyang mga political rival. Sinabi ni Deputy White House Counsel Mike Purpura na nagkakaisa ang lahat ng testigo sa katotohanang pinatibay ni President Trump ang relasyon ng US at Ukraine. Like war, impeachment is hell, or at least presidential impeachment is hell. Those of us who lived through the Clinton impeachment, including members of this body, full well understand that a presidential impeachment is tantamount to domestic war, albeit thankfully protected by our beloved First Amendment. Pens distributed to the impeachment managers. A celebratory moment. Think about that. Think about this. A poignant moment. If the evidence doesn't show a quid pro quo, what does it show? Unfortunately for the House managers, one of the few things that all of the witnesses agreed on was that President Trump has strengthened the relationship between the U.S. and Ukraine. Sinimulan na ng federal investigators ang investigasyon sa nangyaring helicopter crash na ikinasawi ni NBA legend Kobe Bryant. Sinuri ng FBI ang wreckage ng bumagsak na helicopter para humanap ng clues kung paano nangyari ang aksidente. Magugunitang patungo sana sa Mamba Sports Academy si Bryant kasama ang 8 iba pa mula sa Orange County nang bumagsak ang sinasakyan nilang helicopter.
Kaugnay nito, sinabi ni Jennifer Homdy, miyembro ng National Transportation Safety Board, na namamalagi sa crash site ang mga investigators ng isang linggo para humanap ng ebidensya. We will be here about 5 days on scene to collect perishable evidence. We're going to continue to document the scene. We are not here to determine the cause of the accident. We will not determine that on scene. The question is, should the pilot have been flying in the fog at that time? I mean, that's part of our investigation. We look at weather, and we'll have to determine that at some point. Remember that we're still waiting on the coroner to do their job, to make the identifications. They're busy recovering the remains as we speak. It's a very difficult task. It's going to take a while, so be patient. Kinumpirma ng US military na bumagsak ang isa sa kanilang mga eroplano sa eastern Afghanistan. Subalit ayon sa tagapagsalita ng US Forces sa Afghanistan na si Colonel Sonny Liggett, patuloy man ang investigasyon sa pangyayari, wala raw indikasyon na tinarget ang kanilang eroplano. Pinabulaanan din ng opisyal ang pahayag ng terrorist group na Taliban na may isa pang aircraft ang bumagsak. Batay sa ulat, bumagsak sa Dayak District, Ghazni Province ang aircraft na may malaking presensya ng naturang grupo. Sa ngayon, hindi pa malinaw kung ilan ang sakay ng eroplano. Lumubog sa pagsagasa ng tubig at putik ang bayan ng Morovoy sa northwestern Madagascar. Daan-daang bahay ang napinsala at ilang dosena ang nasawi. Libo-libong residente ang napilitang lumikas matapos salantain ng baha ang lugar dahil sa isang linggong pagbuhos ng malalakas na ulan. Nalubog sa tubig baha ay naging swamp ang mga palayan sa lugar. Ayon sa mga otoridad, nasa 32 katao ang nalunod at nasa 15,000 pang iba pa ang nawala ng tirahan. Tinapusan ng Turkey ang rescue operations nito sa mga lugar na tinamaan ng magnitude 6.8 na lindol. Ayon sa mga otoridad, na-recover na ng mga emergency worker ang bangkay ng huling biktimang kanilang hinahanap sa gumuhong gusali. Dahil dito, umakyat na sa 41 ang kabuang bilang ng nasawi sa nangyaring lindol. Mula sa nasabing lugar, 37 ang nasawi mula sa Elazig Province at 4 sa Malatya. Sa ulat ng gobyerno ng Turkey, mahigit 1,600 ang sugatan, kabilang ang 86 na mga biktimang kasulukuyang ginagamot sa mga ospital. Ayon naman sa Disaster and Emergency Authority ng Turkey, 45 katao ang nasagip mula sa mga napinsalang gusali. Nagbabala naman ang mga otoridad sa mga residente na huwag pumasok sa mga napinsalang gusali dahil sa panganib na tuluyan itong gumuho. Ang iba pang mga balita sa aming pagbabalik. Mga kababayan, lalo na sa mga OFWs sa Middle East at North Africa, may good news kami para sa inyo. Mapapanood na ninyo ang Net25 at iba pang Filipino channels na hatid ng OSN sa presyong abot kaya. Libre ng box at installation, walang admin fees at no extra charges. Saktong entertainment na sakto lang sa budget mo. Bumisita na sa pinakamalapit na OSN store o dealer and subscribe now!
sa Net25 at OSN. Siguradong at home ka dito. ASEAN in Focus. Monday to Friday, 2 to 2:30 p.m. Pangarap mo bang makapagsulat ng sarili mong kwento? Pangarap mo ba na maging direktor ng isang pelikula? O pangarap mo na maging isang artista? Let's make it real! Sali na sa aming workshops. Scriptwriting, directing, and acting. Ipakita ang talento sa gagawing guerrilla filmmaking at magkaroon ng pagkakataong manalo sa ating awards night. Kasama ang internationally acclaimed director, Direk Carlo Ortega Cuevas. ABC Films, make it real! Malapit na! Nagpatupad ng malaking evacuation operations sa kampo ng mga migrants sa Port d'Aubervilliers sa Paris, France. Isinakay ang mga migrants sa bus papunta sa mga gymnasium o sa mga reception centers sa Ile-de-France region. Umabot na kasi sa 900 hanggang sa 1,800 na katao ang tumutuloy sa nasabing kampo sa mga nakalipas na linggo. Una nito, nagsagawa na din ng malaking paglikas ang mga otoridad sa Port de la Chapelle. Bahagi ito ng pangako ni Minister of the Interior Christophe Castaner na isaayos ang lugar mula sa mga migrant. Tumanggi umanong makipagtulungan si Prince Andrew sa kanyang nalalaman sa kaso ng sex offender na si Jeffrey Epstein. Ayon sa isang US prosecutor, hindi pa sumasagot ang prinsipe sa kahilingan ng FBI na interview sa kanya. Una rito, pinabulaanan ni Prince Andrew ang akusasyon na nakipagtalak siya sa isang 17 anyos na babae na nirecruit ni Epstein. Sinabi rin niya noong nakalipas na Nobyembre na handa siyang tumulong sa mga law enforcement agency sa kanilang investigasyon kung kinakailangan. Gayunman, sinabi New York Attorney Jeffrey Berman na nangunguna sa investigasyon na wala pa silang natatanggap na abiso mula sa opisina ni Prince Andrew kaugnay ng kaso. It's fair for people to know whether Prince Andrew has followed through with that public commitment. So let me say that the Southern District of New York and the FBI have contacted Prince Andrew's attorneys and requested to interview Prince Andrew. And to date, Prince Andrew has provided zero cooperation. Our office doesn't comment on whether an individual cooperates or doesn't cooperate with our investigation. However, in Prince Andrew's case, he publicly offered, indeed in a press release, offered to cooperate with law enforcement investigating the crimes committed by Jeffrey Epstein and his co-conspirators. Muling nakapagtala ng pagkalugi ang Asian markets dahil na rin sa patuloy na pangambang dulot ng paglaganap ng nakamamatay na coronavirus sa China na ikinasawi na ng mahigit 100 katao. Apektado ang mga traders sa pangambang dulot ng coronavirus na nakarating na sa iba't ibang bansa. Ang isa sa mga produktong apektado ng outbreak ay ang langis kung saan ang China ang world's top consumer ng nasabing commodity. Ayon sa mga analysts, nababahala ang mga traders sa posibilidad na lumala pa ang krisis at matulad sa SARS outbreak na nakapinsala sa merkado at sa global economy 17 taon na ang nakalipas. Nagkasundo sina Presidente Nayib Bukele ng El Salvador at President Alejandro Giammattei ng Guatemala na ituloy ang kanilang proyekto sa larangan ng trade at security. Nabuo ang kasunduan ng dalawang opisyal sa isinagawang pagpupulong sa San Salvador. Ofrecido al Salvador algo sin precedentes en la historia de la integración centroamericana. Y hoy quiero anunciarlo públicamente porque vamos a explorar ya, cuanto antes, la posibilidad de que El Salvador tenga un puerto. Nagbanta si European Union Chief Brexit Negotiator Michel Barnier sa Britanya na ang pag-alis nito sa European Union ay makapagdudulot ng negatibong resulta at inaasahang pinsala.
Sinabi ni Barnier na malinaw na may negatibong resulta ang Brexit. Ang Britanya ang unang bansa na aalis sa EU bloc sa nakatakdang pagpapatupad ng Brexit sa Biyernes. It is absolutely clear that there will be negative consequences. The UK Chancellor Said Javid recognized last week that parts of industry will face a negative fallout. Whatever agreement we reach on our future relationship, Brexit will always be a matter of damage limitation. The UK has chosen to become a third country, to leave the single market and to leave the customs unions, to leave behind the EU's framework of common rules, common supervision and common court of justice. It has chosen to create two regulatory spaces. This makes frictionless trade impossible. Malaking panganib umano sa mga endangered African penguins ang pakikisalamuha sa kanila ng mga turista. Ito ang inihayag ng mga local conservationists sa kaugnay na epekto ng turismo sa mga penguins. African penguin populations have suffered severe declines over the last century, and the population is now classified as endangered, which means that it's threatened with extinction in the near future if we don't stop the decline. Boulders is one of the few land-based colonies and one of the few colonies which shows a stable population over the last 5 years. During this molting phase, they are not able to go into the water. They're not able to get away and escape into the water. So it's a very sensitive phase for them. It's a very important phase for them. They're not feeding at this time because they can't go into the water. So, again, all year round, it's important to keep your distance, but molting penguins are specifically under a lot of stress because they can't go and feed. I see how people are taking those chances, jumping those fins at boulders when the rangers are not around. And as someone that is teaching the youth about in the environment, I don't think it's something cool, and I don't think it's something that we should be promoting. Of course, penguins attract people, tourists, which is very nice. But tourists at times can be very naughty. They feel that it's something they can touch and they can hold. But you can't hold these because they will peck you. But it does annoy them because just chase them away, or children can do the same thing. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Ben Bernaldez and I'm 1 with 25. Susunod ang Agila Balita.